Be positive, i-claim mo na makakapasa ka sa board exam. Hi guys! Welcome back sa aking YouTube channel! We all know that taking the board exam takes a lot of pressure. Especially kung cum laude ka, magna cum laude ka, o summa cum laude ka. Sobrang laki ng pressure na ipaparamdam sa'yo ng mga taong nakapalibot sa'yo. Thankful na lang ako kasi yung family ko, never akong pinressure. Pero, syempre, yung iba, kung sino pa yung hindi mo kapamilya, sila pa yung magpe-pressure sa'yo talaga. Halimbawa, yung kapitbahay nyo, ipe-pressure ka. Yung tita mo, ipe-pressure ka. Yung tito mo, ipe-pressure ka. At kung sino-sino pa yung magpe-pressure sa'yo. So, imbis na makapag-focus ka sa pagre-review kasi malapit na yung board exam, hindi ka na makakapag-focus. Kasi naman, grabe na yung pressure na kinakaharap mo. So, guys, kung gusto nyong malaman kung paano ko na-overcome yan, yung mga pressure na yan, okay, just keep on watching. So guys, ito yung 5 secrets in order for you to pass the licensure examination for teachers. Hindi ko sinasabi na I'm an expert sa field na to, pero ito yung mga bagay na ginawa ko kaya ako nakapasa ng board exam. Number 1, keep your faith and trust to God. Again, number 1, keep your faith and trust to God. Magkaroon ka ng daily devotion. Kasi hindi ka naman ilalagay dyan ni Lord sa sitwasyon na yan kung wala siyang pakialam sa'yo. Nilagay ka niya sa sitwasyon na yan kasi alam niya that you can be a better person, na magiging successful ka sa buhay mo in the near future. Because according to Licensure 3 verse 11, He has made everything beautiful and its time. So, yung word doon, beautiful. So, sa mga creative writers dyan, yung word na beautiful doon, yung meaning niya, doon kayo mag-focus. God made everything beautiful in its time. And I do believe na this is your time. You are going to pass the licensure examination for teachers. Yes, ikaw nakausap ko, you are going to pass the licensure examination for teachers. Claim it. I-claim nyo na. Okay, put your trust in the Lord because everything that is impossible to man is possible to God. Review muna tayo. Una, keep your faith and trust to God. Pangalawa naman, sa pangalawa, mamili kayo ng review center. Kung magre-review center kayo, mamili kayo ng review center na okay ang review sessions. Ano ba yung ibig kong sabihin? Nagkalat yung review centers. Especially sa Manila, maraming review centers doon. Halos paikot lang din. Kaya dyan, maraming nagkalat na review centers. Bakit ko sinasabi na mamili ng magandang review centers? Yung doon kayo, syempre piliin nyo na yung maraming nakapasa. Maraming enrollees, tapos maraming nakapasa. Why? Kasi guys, sobrang laking tulong ng review centers. Sobrang laking tulong ng review center kung nasa journey ka ng pagre-review mo. Especially kung wala ka pang work. Ako kasi during my time, pagka-graduate ko, naghanap ako ng trabaho, tapos nagkaroon ako ng trabaho, nag-review center ako. So guys, wala talaga akong time para sa sarili ko noon. So, pero hindi ako nagpa-stress masyado. That's the key. Huwag kayong magpapa-stress masyado. Maghanap kayo ng review centers na maayos at okay ang mga review sessions. Huwag kayo sa putyo-putyo lang. So, yun guys. Masa ako, ngayon lang, ngayong September 2019, ako nag-exam, lumabas yung result noong December 1, 2019. So, kakapasa ko lang po ng nung nakaraan. So, wag kayong mag-aral na, alam niyo yung sinusubsob nyo na yung sarili ninyo sa review. Yung review materials ko nandito. Yung isusubsob nyo yung sarili nyo sa mga review materials. No, guys. It's a big no. Sinabi,
Huwag nyo i-memorize na kasi wala namang question sa board exam na enumerate the philosophy of education. Walang ganun. Walang ganun. So guys, imbis na i-memorize mo siya, be familiar lang sa mga term na ginagamit sa education. Yung jargon ng education, sobrang importante nun. The jargon of education, sobrang makakatulong yun sa inyo. So, be familiar kung ano yung pedagogy, especially kung may major ka, kaya-kaya mo yan. Basta maging familiar ka lang doon, huwag mong i-memorize. Huwag mong subsubin yung sarili mo sa review na lang ng review. Hindi siya healthy, guys. Kailangan review, take a break, nag-e-enjoy. Tip ko para sa inyo. Para hindi kayo maboring kapag nagre-review, ganito na lang yung gawin ninyo. Kantahin nyo, idaan nyo sa kanta. Let's say for example, yung mga Republic Act, sobrang dami ng Republic Act. Okay? Gawan nyo siya ng kanta. Let's say for example, 7722, 7722, CHED. Okay? RA 7722. Lagyan nyo siya ng kanta para kung forte mo yung pagkanta, edi kantahin mo. Kung forte mo naman yung pagsasayaw, edi sayawin mo. First President, ganyan. Let's say for example, okay? Now, anong RA si Magna Carta? Sayawin mo, kantahin mo. So, sobrang makakatulong yun sa inyo guys. Kasi, may retention. Say for example, baka kasi pagalitan ako ng review center na pinag-reviewhan ko pag sinare ko dito. Sige, isip na lang muna ako. Napapanahong issue. Sige, let's say for example, yung SOGI. SOGI or SOGI? Or SOGI. Okay, not the bill ha, pero yung acronym kung ano ba yung SOGI. Okay, para may retention, siyempre kailangan ginagamitan natin ng action. Okay, say for example, letter S. Okay, sex. Tapos, sexual orientation. So, na yun. Tapos, gender identity. Tapos, expression. Okay, again ha. So, para may retention, uulitin mo lang siya. Sex, sexual orientation, gender identity, and expression. So, ganun yung gawin nyo guys. Ganun yung technique para maging familiar ka sa mga term na ginagamit, especially kapag first time mo lang siya narinig. Hindi mo kailangang i-memorize, but maging familiar ka lang. Tapos, after mong meron kang ginawa, lagyan mo naman siya ng definition kung ano ba yung sex, ano ba yung sexual orientation, ano ba yung gender. So guys, yun, sobrang makakatulong siya sa inyo. Gamitin niyo yung katawan ninyo. Hindi lang dapat nakarelax yung katawan. Hindi lang palagi yung mind natin yung gumagana. Kailangan gumagana din yung mga katawan natin. Diba? So, kung nakahanap na kayo ng review centers, okay, ganito naman yung possible na pwede ninyong gawin kapag nasa bahay na kayo. Siyempre, hindi lang naman mag-i-end yung pagre-review natin sa review centers. Huwag naman natin iasa na lang sa review center yung mga kailangan natin matutunan. Siyempre, kailangan pagdating pa rin natin sa bahay, mag-review pa rin tayo. Pero sa papaanong paraan naman yun? Merong mga video sa YouTube about sa LET exam. Pero guys, ito lang yung masasabi ko sa inyo. I-check nyo muna kung relevant ba yung mga information na ginamit sa mga binabasa ninyo. Kasi pag hindi relevant guys yung information, sayang lang din yung panonood ninyo, sayang lang din yung pagbabasa ninyo. Make sure na relevant information at trusted yung source ng bawat article na binabasa ninyo tungkol sa education. Siyempre, more on education, yun yung talaga yung focus natin. Okay, number 5. Okay, ito yung secret na panghuli natin, number 5. Since magtitake ka ng board exam, sanayin mo na yung sarili mo kung paano ba magsagot. Merong mga questionnaires like sa YouTube, meron silang mga questions doon na actual board exam questions na pwede kayong magsagot doon. Kasi guys, mas may improve pa nun
yung understanding mo about sa education. So, try nyo magsagot-sagot lang. Sa sa page, meron dun, magsasagot lang kayo. Tapos, sali kayo sa GC ng mga magbo-board exam para hindi nyo ma-feel sa sarili nyo na nag-iisa lang kayo. At least, magkakaroon pa kayo ng instant kaibigan. Ako, sumali ako nun sa grupo ng mga mag-exam nung September 2019. Nakakatuwa isipin na ang dami namin. Tapos, nagkakakilanlan doon. Tapos may mga ka-apelyido ka, yung pala nakasama pala sa room, makakasama mo rin pala sa room. Make your review days as an enjoyment, not as stress. Stressful, wag niyong isipin na stress siya kasi hindi siya stress. I-enjoy niyo lang, and that's the key in order for you to success in life. I-enjoy mo yung moment. Diba? Guys, kung gusto niyo malaman kung paano ba yung proper shading sa Scantron, pwede bang magbura, hindi ba pwede magbura, comment down below kasi tuturuan ko kayo ng tips kung paano mag-shade, paano yung proper shading sa Scantron. Kasi sobrang sensitive ng Scantron. Kahit tama yung sagot mo, kung mali naman yung shading mo, sayang na. So guys, I hope na nakatulong sa inyo tong video na to. And you guys, you teachers, you soon to be teachers, you future teachers, claim na natin. Papasa kayo ngayong parating na board exam. Thank you for watching. Bye!